bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Nagkajowa ko ng kapwa Pinoy kahit pa nabuntis na ako ng isang Chinoy. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Matagal na akong nakikinig ng programa ninyo. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob. Isa akong factory worker dito sa Cambodia. Sa isang Taiwanese company. 3 taon na rin ako rito. At dito ko na rin nakilala ang tatay ng anak ko ngayon. Opo, may anak na akong 4 months old na. At kasalukuyan ko pa pong fini-figure out kung ano ba talaga ang plano ko sa buhay. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Ying, 24 years old. At ito ang aking Secret File. Year 2024, last year, nalaman kong nabuntis ako ng boyfriend kong Chinese. Naitago na lang natin sa pangalang Sian. Si Sian ay kakaiba sa lahat ng Chinese na nakilala ko. Alam kong mahal niya ako at ginagawa niya ang lahat para ma-provide ang mga pangangailangan ko. Kumbaga DJ Rocky at DJ Jello, prinsesa niya ako kung ituring. Parehas din kaming gustong magkaanak at sa kabutihang palad, around November last year ay nabuntis nga ako. Pero patuloy pa rin ako nagtatrabaho sa kumpanya namin. That time, ako lang ang nag-iisang Pilipino sa kumpanya namin. Kasama ko rin si Sian sa trabaho pero magkaiba lang kami ng shift. Hanggang sa unti-unting nawawala na siya ng oras sa akin. Hindi maiwasan na sobrang busy niya na sa trabaho. After a week, nung malaman kong buntis ako, ipinasok ko sa kumpanya namin yung 2 kong kaibigan. Magjowa sila. Pinoy at Pinay. Makalipas pa ang ilang linggo, may mga nakikita na rin kaming mga Pinoy na taga-ibang company. At dahil nga mga kababayan namin sila, nakipagkaibigan na rin kami sa kanila. Hanggang sa napabisita na rin sila sa apartment namin ng mga kasamahan kong Pinoy. Ang ilan sa mga bumibisita sa amin ay kadalasan mga lalaki. Okay lang naman sa akin. Dahil hindi ko naman naiisip na magagalit si Sian dahil alam kong may tiwala siya sa akin. At hindi niya kailangan magduda dahil mahal ko siya. By this time, 1 buwan pa lang akong buntis. At hindi pa halata na buntis ako. Isa si Job sa mga madalas kong nakakabiruan sa mga kaibigan ko. Na para bang ang tagal-tagal na naming magkakilala. Pero hindi yon binibigyan ng ibig sabihin. Hanggang isang araw, nagkahingian na kami ng contact information. Dahil siguro sa pagiging close namin at masyado naming malapit sa isa't isa at lagi kami nagkukwentuhan. Kinabukasan habang ako'y pababa galing apartment at papasok sa trabaho, nakita ko si Job na nasa malayo pa lang. Nakatingin sa akin. Paglapit ko sa kanya, nagsalita ako at ang sabi ko, "Uy, kamusta ka? May hangover ka pa ba?" Tas natawa na lang siya sa sinabing,
Sinabi niya na, oo, masakit pa ulo ko. Ito, medyo hilo-hilo pa. Paalis na sana ako nang sinabi niyang nag-message daw siya sa akin. Ibigay ko raw yung contact information ng binibilan kong pagkain. Oo nga pala, DJ Rocky at DJ Jello. Isa akong translator, kaya walang restrictions ang paggamit ng phone sa akin. Ngayon, nagkakausap na kami ni Job araw-araw. Hanggang sa naiisip kong parang mali na yung ganun. Kasi may jowa na ako at magkakaanak na kaming dalawa hanggang sa biglang dumating si Job, parang nagbago ang lahat. Parang gusto ko na siya laging kausap. Di ba mali yun? Hanggang sa umami na nga sa akin si Job, DJ Titan Jello at DJ Rocky, na gusto niya raw ako. Kahit na bawal. Agad naman ako nagdesisyon na umiwas sa kanya. Dumating sa point na ipinagtatabuyan ko na siya. Pero alam nyo, napakakulit niya talaga. Lagi niya pa akong inaabangan sa opisina ko. Maski na break time niya, pupuntahan niya ako. Fast forward, December 11, birthday ko. Wala namang ibang mga Pinoy doon maliban sa dalawa kong kaibigan. Kundi doon sa grupo ni Job. In-invite ko sila sa birthday ko para mag-celebrate. Nagkasiyahan syempre. At dito na ako nakagawa ng matinding kasalanan kay Sian. Na pagsisisihan ko hanggang ngayon. Pinagsisisihan ko ang naging desisyon ko noon hanggang ngayon. Bumigay ako kay Joy at may nangyari sa aming dalawa. Ito ang unang beses na nangyari sa amin. Pagkatapos ng grabeng pagsisisi ang naramdaman ko. Kaya pinapaiwas ko si Job sa akin ng sobra. Pero pinaglalaban pa rin niya ang kanyang nararamdaman kahit mali. Si Job kasi yung tipong na tao na mabait pero mahahalata mo sa kanya na marami siyang lakas ng loob para ipaglaban kung ano ang gusto niya. Hanggang tumatagal, hindi ko na namamalayan na wala na palang time sa akin si Sian. Nahuhulog na pala talaga ako kay Job. Kasi siya yung nagbibigay sa akin ng oras upang mapasaya at ma-appreciate na hindi maibigay sa akin ni Sian. Dumating din sa point na hindi ako umuuwi na ng apartment. Dahil nga panggabi na si Sian. At doon ako sa dorm nila Job nakikitulog. Minsan, na-late ako ng gising at pag uwi ko, nakita ko agad ang masungit na mukha ni Sian. Dito na nagsimula mawalan siya ng tiwala sa akin. Alam ko that time, nagmamanman lang siya sa mga kilos ko. Hanggang sa nararamdaman kong nawawala na yung pagmamahal ko sa kanya. Dito ko masasabing sobra ng lumalaki ang pagtingin ko kay Job. Natapos ang kontrata ko sa pinagtatrabahuan ko ngayon. Sa kagustuhan kong makasama si Job, nag-transfer ako sa kumpanya nila.
Ang kumpanya na rin nila ang nag-provide ng dorm. Kaya stay-in akong nagtatrabaho doon. Mga babae ang kasama ko sa dormitory ko. Pero hindi alam ni Sian na hindi ako natutulog sa original dormitory ko. Kundi doon ako kila Job nakikitulog. Habang tumatagal, patuloy ang pag-iimbestiga ni Sian sa mga pagbabago sa kilos ko. Dahil ramdam ko na alam na niyang meron akong iba, kaya ako na mismo ang umamin sa kanya. Sobrang ikinadurog ni Sian ang katotohanan. Pero dahil sa pagmamahal niya sa akin, patuloy pa rin niya akong sinusuportahan. Alam niya na rin na sa isang higaan at isang bubong lang kami nauwi ni Job. Isang beses pa nga, pinuntahan ni Sian ang dorm namin para lang kuwain ang labahan ko. At ipinaglalaban niya ako kahit na sobrang sakit sa kanya na makita akong may iba na. Ramdam ko ang pagmamahal ni Job sa akin at sobrang saya lang namin sa araw-araw. Pero alam niya sa huli na hindi ko siya pipiliin dahil sa batang dinadala ko. Masakit lang ang katotohanan na matagal ko nang sinabi kay Job na masaya nga tayo ngayon pero may katapusan din ito lahat. Hanggang sa dumating ang araw na kailangan ko nang mag-resign at tumira sa labas ng kumpanya dahil 5 buwan na ang tiyan ko. Madami ng bagong tao na pumasok sa kumpanya pero gayon pa man, kada tao na bago roon ay kilala ako. Dahil ipinagmamalaki ako ni Job sa lahat. Fast forward DJ Rocky at DJ Jello. Nag-resign na si Sian sa trabaho niya dahil kailangan niya nang mag-focus sa akin. Pumunta kami sa syudad at doon na nanirahan. Pero may communication pa rin kami ni Job. Patago nga lang para makausap ko pa rin siya. Sa totoo lang, DJ Rocky, DJ Jello, sobrang mahal na mahal ko siya. Sabi ko sa kanya, antahin niya ako manganak dahil babalikan ko siya. At alam ko na sa sarili kong sino ang pipiliin ko. Kaso nga lang, bago ako manganak, nabalitaan ko nang meron na pala siyang ibang nakakausap. Sobrang ikinadurog ko yun. Pero iniisip ko na lang na deserve niya naman talaga yung ganun. Ang maging masaya nang walang kahati. Napanganak na ako at nanganak na ako sa baby namin ni Sian. Pero alam ko sa sarili ko na mahal ko pa rin si Job. Sa kasalukuyan, nag-uusap pa rin kami paminsan-minsan sa Messenger. Pero kamustahan na nga lang. Simula noon, maghiwalay kami. Wala pa siyang official na nagiging girlfriend. Mag-iisang taon na rin mula noong makilala ko siya. Alam ko sa sarili ko na hindi na bumalik ang love na meron ako kay Sian. Hanggang ngayon, si Job pa rin talaga. At umaasa pa rin ako na bahalang araw magiging okay kami. At kung hindi man, sana makausad na ako.
4 na buwan na ang baby ko ngayon. Pero sa kanya lang ako nakafocus. Habang patuloy kong minamahal ang taong nakuha ko lang sa pagkakamali. Hanggang dito na lang DJ Rocky at DJ Jello. More power at salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Ying at ito ang aking Secret File.